Sa brigada eskwela noon, mga walis, basahan, martilyo at iba pang mga kagamitang panlinis ng eskwelahan ang bitbit ng mga magulang, guro at iba pang volunteers. Pero ngayon, sa gitna ng pandemya dulot ng COVID-19, kakaibang bayanihan sa eskwelahan ang natutunghayan upang malabanan ang pagkalat ng sakit. Sa halip na paglilinis, hinimok ng DepEd na ipagpatuloy ang brigada eskwela sa pamamagitan ng pagsuporta sa learning continuity ng DepEd. Hindi man sa mga paaralan mag-aaral ang mga bata, may mga pangangailangan silang kailangang tugunan sa kanilang homeschooling. Paano po sila pwedeng sumuporta, no? Kung magdo-donate po sila, maaari po silang magbigay ng mga personal protective equipment o yung PPE po para sa ating mga guro at mga estudyante, yung mga thermal scanners, no? Mga disinfectants po na gagamitin sa ating mga paaralan. Kahit pa raw nakabakasyon ang mga guro nitong nagdaang ECQ at MECQ, nagpatupad ng skeletal force sa mga paaralan para panatilihing malinis sa mga eskwelahan. Bagamat remote enrollment ang ipinatutupad ngayon, tiniyak naman nilang malinis sa mga paaralan kung sakaling may mga magulang ang pupunta, lalo sa ikatlong linggo ng enrollment. Samantala, isa ang CLTV 36 sa stakeholder na makakatuwang ng DepEd sa Continuity Learning Program. Isang magandang halimbawa raw ang pagtutulungan na ito sa hangaring may pagpatuloy ang pag-aaral ng mga bata sa gitna ng krisis. Bukas nakatakdang ilunsad ang teleskwela o paraan ng pagtuturo sa new normal. Bukas nakatakdang ilunsad ang teleskwela o paraan ng pagtuturo sa new normal gamit ang television broadcast. Opsyon ang paggamit ng telebisyon at radyo sa distance learning modalities ng DepEd. In the city of San Fernando, nakapag-forge po tayo ng agreement with CLTV 36. Meron po tayong ilo-launch bukas na tinatawag nating Tele-Eskwela. No? Ito po yung project po ng San Fernando Division na kung saan pwede rin pong makibahagi yung ating mga stakeholders sa pamamagitan po ng kanilang suporta ay makakapagbigay po tayo ng kahit isang oras na television-based learning po, no, para sa ating mga mag-aaral dito sa buong Central Luzon. Hindi lamang daw sa mga COVID-19 related equipment maaring mag-donate ang mga stakeholder, maaari din sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga learning modalities ng DepEd. Engage ng mga stakeholders natin in terms of the different learning delivery options natin. Yung remote learning o kaya kung may mag-donate po ng mga printers para ma-print po natin yung mga modules o kaya yung ating mga internet companies, mag-provide yan ng mga, kung makapag-provide po sila ng mga free internet. May mga nagpahayag na raw ng suporta sa DepEd gaya ng Sangguniang Kabataan sa Pampanga na tutulong sa access sa internet para sa pag-aaral ng mga estudyante. Umaasa ang kagawaran ng edukasyon na makikibahagi ang marami sa bayanihan sa paaralan para sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. Kumakatok po kami sa puso ng ating mga donors, no, na kung sila po ay may hangarin na tumulong po sa ating kagawaran ng edukasyon sa pamamagitan ng pag-donate o pagbibigay ng kanilang suporta sa ating mga paaralan, ay makipag-ugnayan po doon sa school head na kanilang gustong tulungan para maitanong po sa kanila ano nga ba yung pinakakailangan nila at maibigay. Pero kung hindi naman po magawa yon, ay malaki man o maliit po ang magiging tulong ninyo kahit nag-donate po kayo ng mga disinfectants, yung mga panglinis po natin, ay of course lahat po yan ay talagang pinagpapasalamatan po natin at lahat po ng yan ay para sa mga kabataan natin, sa mga mag-aaral natin na talagang gusto po natin na magtuloy-tuloy po ang edukasyon kahit na meron po tayong krisis ngayon. Samantala, naging maayos naman daw ang unang araw ng enrollment sa gitnang Luzon. Gayunpaman, hindi raw may iwasan ang kalituhan o agam-agam sa bagong prosesong ito ng pagpapatala. May mga most frequently asked question at video presentation na rin ginawa ang DepEd para magabayan ang mga magulang. Para sa mga katanungan po, no, queries, issues, concerns, complaints po, no, regarding our enrollment at kung may mga agam-agam po kayo regarding sa nalalapit na pagbubukas po ng school opening, no, ay bukas po yung ating tinatawag na mga public assistance command centers, no, dito sa regional office at sa mga division offices po natin at maging po sa mga schools natin. So, kinukuha po natin yan at binibigyan po natin ng mga sagot para hindi na po sila malito, no, or magkaroon ng hindi tamang impormasyon. Jennifer Salenga, CLTV News.